Annyeong chinggus! It's me, Maris, and you're watching Merrysoulph TV. So in today's vlog guys, ang pag-uusapan natin is my experience in applying for a Japanese visa. So I'll be sharing with you guys our experience na nga. And first on my list are the requirements. So number 1, valid passport. When I say valid, dapat valid pa siya within 6 months from the time na magka-travel ka. So kung hindi, schedule na kayo ng appointment sa DFA para makapag-apply ng bagong passport. Second sa requirement ng passport is dapat daw meron siyang at least 2 blank pages para doon ilalagay yung passport mo kung sakaling na-approve yung visa application mo. Second requirement in applying a Japan visa is the application form. Ilalagay ko yung link for the application form and the sample format in the description box below. So sa form naman, huwag kang mag-iwan ng blanco dun sa form. So if isa naman dun sa application form is hindi applicable sa'yo, just put an A. Also, avoid erasure. Lastly, affix your signature in the last page of the application form. Ngayon, kung natanongin nyo ilang page ba yung application form ng Japan visa, it's just 2 pages. So madali siyang i-fill out. Remember, pag hindi applicable, just put an A. Number 3, picture. So sa picture naman, ang requirement is, syempre, ang size niya is 4.5 by 4.5 centimeters, white background. Dapat yung picture taken within 6 months. Kaya ang advice ko sa inyo guys is better na magpa-picture na lang kayo days or weeks before yung application nyo. So, syempre, dapat medyo formal ka, hindi dapat yung lang. Fourth, yung birth certificate. So, siguro, akala natin, basta may birth certificate ka sa bahay, is pwede mo na siyang i-submit. Which is, pag chinek mo yung requirements ni Japan Embassy, hindi. Kasi dapat, birth certificate mo is within 1 year mo siya nakuha. Kaya mag-apply ka ng December, dapat, as much as possible, nung kinuha mo siya, hindi siya mas matagal pa sa December last year. So, yun nga, check nyo rin. Paano nyo makikita yung date? I think sa birth certificate, may portion doon kung saan nyo makikita kung kailan na-issue sa inyo yung certificate. Yun siguro may mga nakakapansin sa mga birth certificate nila na baka late registration. So, pag ganyan kasi, may additional requirements na hinihingi si Embassy. And what are those? Either baptismal certificate, tsaka yung Form 137 mo nung nag-aaral ka pa. In the event na wala ka nung parehong documents na yon, you can just write a letter to the Embassy stating na wala ka nung dalawang requirements nila and the reason ba't wala ka. Fifth, sa mga nag-apply na may mga husband or wife na, additional requirement nila is marriage certificate. Same with the birth certificate, dapat nakuha mo rin siya within 1 year. Next requirement is yung schedule of stay or itinerary mo sa Japan. So, si Japan kasi, medyo mahigpit siya doon kasi syempre nandiyan yung mga cases na may mga nag-TNT. So, for the schedule of stay or itinerary, ano ba yung dapat nandun? Hindi naman need siya na super detailed as long na nakalagay doon kung saan ka pupunta for this day. It's like, for example, yung first day mo is pupunta ka ba ng Harajuku, ng Shibuya. So, just put it there, Harajuku, Shibuya. Ano yung gagawin mo doon? Mag-stroll ka, kakain, pupunta mo si Hachiko. And then, may portion din nalagyan mo yung accommodation and phone number mo. Which is, syempre, inform ka naman doon na kapag book ka na. So, madali nang ilagay yung address and phone number ng pag-stayan mo sa Japan. 7th is your bank certificate. So, for the bank certificate naman, dapat at least within 3 months mo nakuha yung bank certificate mo. Actually, madali naman kunin yung bank certificate. Meron yata silang fee, depende sa banko. May 100, may 200. Tapos within the day naman, makukuha mo rin naman kagad siya kung medyo maaga ka nag-request. Ngayon, siguro may nagkatanong dyan, magkano ba yung dapat na laman ng bank mo na mag-reflect sa certificate sa pag-apply ng Japan visa? Actually, it depends. So, i-check mo muna kung ilang days ka doon sa Japan. And as we all know, medyo may kamahalan din naman yung mga bilihin, yung mga transportation, the food in Japan. So, you have to consider all circumstances kung magkano ba yung i-reflect mo doon. Kasi let's say you'll be staying 7 days in Japan and nakita ni Japan Embassy na parang malala yung pupuntahan mo. And then in your bank certificate, it just reflected that you only have 15,000. Parang, do you think that would suffice your travel in Japan? So yun, i-consider mo din siya. Siyempre, gumagawa ka naman ng itinerary, ng budget. So doon mako-consider mo is how much ba yung kailangan ko? And siyempre, mas sumobra ka doon para lang ma-prove kay Japan Embassy na pagbalik mo, may pera ka pa. And para hindi sila, alam mo yun, parang hindi sila maano na, o teka, baka may plan to na mag-stay na doon for good or mag-TNT na siya, di ba? Number 8. Number 8 is income tax return or Form 2316.
Ito, yung first mga requirements na sinabi ko sa inyo, dapat yun is original lahat. Pero for this one, pwede naman siyang photocopy or yung kung ano yung binibigay sa inyo ng employer nyo. So yun, madali naman siya. Submit mo lang siya. Good to go. Now, in the event na may mga kasama ka na walang work and then kailangan nilang may guarantor, you also have to submit a guarantee letter. So, I'll be putting in the description box down below yung link ng template sa guarantee letter. So, ako, ang advice ko sa inyo, kung i-fill out nyo yun, manually nyo siyang i-fill out. Siguro para sa akin, mas kampante si embassy pag ganun yung ginawa natin. Pero sa application form, mabalik lang tayo. Pwede siyang handwritten or sa computer mo, then print mo lang. Pero syempre, yung signature mo, dapat talaga manually sign siya. And then dun sa guarantee letter nga, kailangan, same with the application form, kung hindi applicable sa'yo, just put NA. And number 10, additional requirement kapag nagpasa ka ng guarantee letter is, yung nag-request ng guarantee, kailangan niya makapag-submit ng proof of relationship dun sa guarantor niya. Ano ba yung mga sample ng documents? Pwedeng, syempre, birth certificate, kung asawa mo siya, birth certificate, kung anak mo naman siya. Ngayon, kung iba namang, let's say, kaibigan mo, yung nag-guarantor sa'yo, I think pwede naman yung parang several pictures na magkasama kayo na, oh, ito, friend ko to. Kumbaga siya talaga yung mag-guarantor sa akin. And another requirement, pag meron kang guarantee letter is, meron ka lang naman yung proof of financial capacity ng guarantor mo. So, first on the list is yung bank certificate niya. Ganun din, dapat within 3 months. And another is yung income tax return or Form 2316 ng guarantor mo. So, that's it. Yun yung mga basic requirements na sinasubmit pag mag-apply ka ng Japan visa. Ngayon, in our case kasi, yung mom ko kasi is a senior citizen. Yung dad ko naman kasi, dati siyang OFW. Ngayon wala na siyang work. And ako, syempre ako yung working sa amin. So what I submitted is syempre yung mga list na sinabi ko sa inyo, passport, picture, application form, bank certificate, yung schedule of stay, and yung ITR. Kasi sa parents ko, since wala nga silang work, wala yung ITR. And for my mom, I think for senior citizen kasi, is hindi mo na kailangan mag-submit talaga. Wala ka ng guarantee letter na need i-submit sa embassy. Kahit bank certificate, okay na siya. Pero sa dad ko, since wala nga siyang work, ako yung nag-submit ng guarantee letter. Ako yung guarantor niya. So since naipasa, ando naman yung bank certificate ko, ando naman yung ITR ko, hindi na ako nag-print or copy pa ng panibago for him. Kasi nga sa case namin is group application yung ginawa namin. So kahit yung marriage certificate nila papa, isa na lang. Tapos yung schedule of stay, isa na lang. Kasi syempre, malamang, pare-pareho wala naman kami pupuntahan doon. Then, additional requirements pa na sinabit ko sa agency. Kasi nga, syempre, medyo kabado ako. So, nagsabit pa ako ng certificate of employment. Sinabit ko rin actually yung itinerary receipt namin from Cebu Pacific para dun sa flight details namin. Pati yung reservation na ginawa ko sa Agoda. Para super complete, hindi na ako kakaba-kaba. Pati nga actually yung mga previous visa na meron kami. Pinotocopy ko lahat para lang ma-prove sa kanila na syempre nakapag-travel na kami sa ibang places and bumabalik naman kami talaga sa Philippines after the travel. Ngayon, kung tatanungin nyo saan ba ako nag-apply, doon ako nag-apply sa Friendship, Travels, and Tours. So, I paid 1,200 each. So, in total, I paid 3,600 kasi nga tatlo kaming applicants. Sobrang bilis actually guys ng application namin. Parang sabit kaming Friday. So after 2 working days, I got a text from Friendship Tours na Tuesday afternoon, week after. Okay na daw yung passport namin, ganyan, pwede nang kunin. So ako, Wednesday, first thing in the morning, kinuha ko na kaagad. Pero guys, pag nag-text sila sa inyo, hindi kaagad nila sabihin no, kung approved ba or denied yung visa mo. So, medyo kabado pa rin tayo. Kumbaga, andun yung kaba ko hanggat hindi ko pa nakukuha yung passport namin. So, luckily, pagkuha namin, yung application namin, kaming tatlo, approved. So, yung in-apply ko as single entry muna. Siguro, next na punta namin, multiple na, kailangan ka lang na mag-include ng letter doon na bakit mo ba gustong mag-apply ng multiple visa na. So, actually, marami ding travel agency na tumatanggap ng Japanese visa application. So, I'm gonna put the list in the description box below also para may reference din kayo. So guys, kung may question pa kayo, just put it in the comment box below and as much as possible hanggang kaya ko, sasagutin ko kayo. And if wala naman, I can ask some friends naman para matulungan ko kayo. So thank you chinggus for watching my vlog. Hope it will help your future travel in Japan. And nga pala, italagay ko rin sa description down yung sample na ginawa ko na itinerary namin na sinubmit ko rin sa Japan Embassy. Annyeong chinggus!